Mabata matigulang mo sayaw na, basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na lito karam mo sayaw kapil, hasta tong gibal sa mar. Ulpot ang sampot kong makadungog, mahuwasan ng katong mga hubog. Bra, ratatatatantan ang bomba, hirap papapapapam, ratatatatantan, sayaw wira papapapapapam. Bako sinto karila gubo, kanang iyang baho kay mula gubo. TikTok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon di dud ni matang tang tang tang. Ira na og kaulaw, ana ang sikreto sa mga musayaw. Para dagang viewers ang mga mutanaw, parisi og sudan nga sabaw-sabaw. Aw! Ratatatatantan ang bomba, hirap papapapapam, ratatatatantan, sayaw wira papapapapapam. Yes man! Aha! Gamay nga kunot nga hubag, ana sinanay kong mulapag. Lupit may tinis mutant nga turtle, kuso mo backflip wag wiggle-wiggle. Rampahit ang mga bukol, cool! Parisan ng tuba nga bahal, kung mahubog matagak sa kanal. TikTok ang oso pook ang suot, wako'y pakibisan ginapanuhot. Manglupad ta, sayawin na! Aha! Ey! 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 Aha! Ratatatatantan ang bomba, hirap papapapapam. Bako sinto karila gubo, kanang iyang baho kay mula gubo. TikTok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon di dud ni matang tang tang tang. Ira na og kaulaw, ana ang sikreto sa mga musayaw. Para dagang viewers ang mga mutanaw, parisi og sudan nga sabaw-sabaw. Salikod ka pa. Ratatatatantan ang bomba, hirap papapapapam, ratatatatantan, sayaw wira papapapapapam. Gamay nga kunot nga hubag, ana sinanay kong mulapag. Lupig may teenage mutant nga turtle, kusog mo backflip wag wiggle-wiggle. Parisan nagtuba nga bahal, kung mahubog matagak sa kanal. TikTok ang oso pook ang suot, wako'y pakibisan ginapanuhot. Manglupad ta, sayawin na! Sound trip sa manglaba, kuso-kusohi ang nasa planggana. Hasta mukaon makakiyod na tungod sa sunat nga hasta ngayusa. Diba? Aha! Ratatatatantan ang bomba, hirap papapapapam, ratatatatantan, sayaw wira papapapapapam. RK Camp Music. Aha! Ey! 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 Aha! Mabata matigulang mo sayaw na, basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na lito karam mo sayaw kapil, hasta tong gibal sa mar. Ulpot ang sampot kong makadungog, mahuwasan ng katong mga hubog. Bra, ratatatatantan ang bomba, hirap papapapapam, ratatatatantan, sayaw wira papapapapapam. Bako sinto karila gubo, kanang iyang baho kay mula gubo. TikTok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon di dud ni matang tang tang tang. Ira na og kaulaw, ana ang sikreto sa mga musayaw. Para dagang viewers ang mga mutanaw, parisi og sudan nga sabaw-sabaw. Aw! Ratatatatantan ang bomba, hirap papapapapam, ratatatatantan, sayaw wira papapapapapam. Yes man! Aha! Gamay nga kunot nga hubag, ana sinanay kong mulapag. Lupit may teenage mutant nga turtle, kusog mo backflip wag wiggle-wiggle. Rampahit ang mga bukol, cool! Parisan ng tuba nga bahal, kung mahubog matagak sa kanal. TikTok ang oso pook ang suot, wako'y pakibisan ginapanuhot. Manglupad ta, sayawin na!
Mabini. Aha! Ey! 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 Aha! Ratatatatatan ng bomba. Hirap pam pakosinto karila gubo. Kanang iyang baho kay mula gubo. Tiktok at sugod wanan ni undang taman kadlawon di dud ni matang tang tang tang. Hira na og kaulaw ana ang sekreto sa mga musayaw. Para dagang viewers ang mga mutanaw. Pare si usudan nga sabaw-sabaw. Aw! Ratatatatatan ng bomba. Hirap pam ratatatatatan sayaw. Hirap pam kamay niya kunot nga hubag. Ana si nanay kong mulapag. Lupig pa'y teenage mutant nga turtle. Kusog mo backflip mag wiggle. Pare sa nagtuba nga bahal. Kung mahubog matagak sa kanal. TikTok ang oso pook ang suot. Wako'y pakibisan ginapanuhot. Manglumanta sayawin na. Sound trip sa manglaba. Kuso-kusohi ang nasa planggana. Hasta mukaon makakiyod na. Tungod sa sunata nga hasta ngayusa. Diba? Aha! Ratatatatatan ng bomba. Hirap pam ratatatatatan sayaw. Hirap pam RK Camp Music. Yan, at habol tayo sa attendance natin. Ang shoutout for Jen. Sige po kay Jen. Palipat. Ey! Ey! Sige Sir Jen. Ey! Palipat ko lang yan. Ang beauty vlogger. Ey! Or Ey! Aha! Ayan, i-shoutout ko muna ang mga nagtamsak. Galing kay Ma'am Ivy. O, hintay tayo. Mabata matigulang mo sayaw na. Basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na litokar mo sayaw kapil. Hasta tong giban sa mar. Ulpot ang sampot kong makadungog. Mahuwasan ng katong mga hubog. Ratatatatatan ng bomba. Hirap ratatatatatan sayaw. Hirap bakosin ko karila gubo. Kanang iyang baho kay mula gubo. TikTok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon di dud ni matang tang tang tang. Hira na og kaulaw ana ang sekreto sa mga musayaw. Para dagang viewers ang mga mutanaw. Pare si ugsudan nga sabaw-sabaw. Aw! Ratatatatatan ng bomba. Hira pam ratatatatatan sayaw. Hira pam. Yes man! Aha! Gamay nga kunot nga hubag. Ana si nanay kong mulapag. Lupit may teenage mutant nga turtle. Kusog mo backflip mag wiggle. Rampahitan ng mga bukol. Pare sa nagtuba nga bahal. Kung mahubog matagak sa kanal. TikTok ang oso pook ang suot. Wako'y pakibisan ginapanuhot. Manglumanta sayawin na. Shoutout ko. Ey! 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 Aha! Ratatatatatan ng bomba. Hirap pam pakosinto karila gubo. Kanang iyang baho kay mula gubo. TikTok at sugod wanan ni undang taman kadlawon di dud ni matang tang tang tang. Hira na og kaulaw ana ang sekreto sa mga musayaw. Para dagang viewers ang mga mutanaw. Pare si usudan nga sabaw-sabaw. Aw! Ratatatatatan ng bomba. Hirap pam ratatatatatan sayaw. Hirap pam kamay niya kunot nga hubag. Ana si nanay kong mulapag. Lupig pa'y teenage mutant nga turtle. Kusog mo backflip mag wiggle. Pare sa nagtuba nga bahal. Kung mahubog matagak sa kanal. TikTok ang oso pook ang suot. Wako'y pakibisan ginapanuhot. Manglumanta sayawin na. Sound trip sa manglaba. Kuso-kusohi ang nasa planggana. Hasta mukaon makakiyod na. Tungod sa sunata nga hasta ngayusa. Diba? Aha! Ratatatatatan ng bomba.
pam ratatatatatan sayaw wira pam RKK Music. Ayan, say ano po yung main channel niyo po? Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na lito karam mo sayaw kapil hasta tong gibalsamar. Ulpot ang sampot kong makadungog mahuwasan ng katong mga hubog. Pra ratatatatantan ng bomba hirap papapapam ratatatatantan sayaw wira papapapapapapam. Bakosin ko karila gubo kanang iyang baho kay mula gubo. TikTok tagsugod wanan ni undang taman kadlaw dinud ni matang tang tang tangira na ug kaulaw ana ang sikreto sa mga musayaw para dagag viewers ang mga mutan-aw parisi ug sudan nga sabaw-sabaw aw ratatatatantan ng bomba hirap papapapam ratatatatantan sayaw wira papapapapapam. Yes man, aha gamay nga kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupit bitinis mutant nga turtle kusog mo back wiggle wiggle rampahitan mga bukol kul parisan ng tuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal TikTok ang oso pook ang suot wako'y pakibisan ginapanuhot manglupad ta sayawin na. Tan ng bomba hirap papapapam pakosin ko karila gubo kanang iyang baho kay mula gubo TikTok tagsugod wanan ni undang taman kadlaw didud ni matang tang tang tangira na ug kaulaw ana ang sikreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutan-aw parisi ug sudan nga sabaw-sabaw aw ratatatatantan ng bomba hirap papapapam ratatatatantan sayaw wira papapapapapam gamay nga kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupig pay teenage mutant nga turtle kusog mo backflip mag wiggle wiggle parisan nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal TikTok ang oso pook ang suot wako'y pakibisan ginapanuhot manglupad ta sayawin na soundtrack sa manglaba kuso-kusohi ang nasa planggana hasta mukaon makakiyod na tungod sa sunat nga hasta ngayusa diba? Aha! Ratatatatantan ng bomba hirap papapapam ratatatatantan sayaw wira papapapapapam RKK Music. Ay, palaro pala. Ayan mo pala ang tumagpang. Ay, palaro tayo mula. Palaro tayo. Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na lito karam mo sayaw kapil hasta tong gibalsamar. Ulpot ang sampot kong makadungog mahuwasan ng katong mga hubog. Pra ratatatatantan ng bomba hirap papapapam ratatatatantan sayaw wira papapapapapam bakosin ko karila gubo kanang iyang baho kay mula gubo TikTok tagsugod wanan ni
So, ayan guys, huhulaan nyo lang kung ano itong hinahawakan ko, ano itong sa kamay ko. Ayan, for 50 gigas. Ayan, narinig na ako. Ayan guys, Sir Adonis, shout out. Good evening. Ayan, start na guys. Start na. Okay, nagbaba ako ng start. Huhulaan nyo lang kung ano itong hinahawakan ko. For 50 gigas. Ayan, hula-hula, dan attendance, ayan. Thank you, Sir Adonis. Sir Abay, yes. Shout out. Ayan. Sige na, hula. Hindi ako marunong palaro. Ayan, sige na guys. Hulaan nyo lang kung ano itong nasa kamay ko. Ma'am Miranda Vlog, shout out. Ma'am, pwede pa humabol. Yes, ma'am, pwede pa. Attendance lang tayo. Pagkatapos niyo mag-attendance, balik kayo dito tayo. May palaro tayo. Ay, nuhulaan nyo lang kung ano yung nahawakan ko, anong nandito sa kamay ko. Thank you, Ma'am Miranda Vlog. Ayan. Start na tayo hula. Kain mo na. Sige, Sir Abay. Well, putol-putol. Ano ulit yan? Huhulaan nyo lang kung ano itong nahawakan ko, kung ano itong nasa loob ng kamay ko. Ayan. Pera, hindi. Naku, hina na ang signal. Hindi niyo ako naririnig guys. Putol-putol ako. Ayan, huhulaan niyo lang kung ano yung nasa kamay ko. Flashlight. Flashlight, hindi. Coins, hindi. Grabe. Pencil, hindi. Pen, hindi. Vibrator ko din sarapa. Ikaw ginagaya-gaya mo ako. Kitchen, hindi. Headset, hindi. Ayan, hulaan nyo lang guys. Sayaw na basta makadungog sa akong sunat kahalabira. Gibon na lito karamo sayaw kapil hasta tong giban sa mar. Ulpot ang sampot kong makadungog. Kitchen, hindi. Clue naman dyan. Ginagamit ng tao. Yun ang clue. Phone, hindi. Ginagamit siya ng tao. Battery, hindi. Naluta tayo dyan. Yun na yung flow. Kasi pag mag-delete ako ng flow, malalaman nyo lang. Ikaw, hindi. Grabe ka naman sa lap. Yun kasi dito na-spin. Uy. Okay, hindi. Yan, nagamit natin ito. Rotator, hindi. Pag sasabihin ko kasi yung isa pa, malalaman na eh. walang may klong nga ginagamit ng tao. Yan, sige. Grabe ka mag-focus dito. Ayan. Hello, ma'am. Ginagamit siya ng tao. Toothpick. Hindi. Sige,
sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw pare si umsudan nga sabaw-sabaw aw ratatatatantan ang bomba hirap papapapapam ratatatatantan sayaw hirap papapapapam kamay niya kunot nga hubag ana si nanay kong mulapag lupig may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip mag wiggle pare sa nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal TikTok ang oso pook ang suot wa Ayun, nawala si Mami Longga. Ay. Good evening sa lahat. Pa-like and pa-share and mag-attendance na po tayo. Nalaglag si Mami Longga. Pa-attendance na tayo. Ilongga HK. Hello, Ilongga HK. Welcome sa live ni Mami Longga for weeks. Ako, putol-putol din ba ako? Ayaw agi pa, pag-sleep. Malag. Pa-share sa inyo mga Facebook, mga guys. Hala, putol-putol ako? Mabaka matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat na halabira Hala, nalito karam mo putol-putol ako, guys. Oh, si Mami Longga. ang sampot kong makadungog mahuwasan ng katong mga hubog bra ratatatatantan ng bomba hirap papapapam ratatatatantan sayaw hirap papapapapam bakosin ko karila gubo kanang iyang baho kay mula gubo TikTok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon din dud ni matang tangira na ug kaulaw ana ang sikreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw paris Guys, okay ba ako? Putol-putol ba ako? Si Mami Longga. tantan ng bomba hirap papapapam Bomba, bomba. sayaw hirap papapapapam yes man aha gamay niya kunot nga hubag ana si Ah, si Mami Longga ang putol-putol. may teenage mutant Na, siya tayo na. Putol-putol lang. Ayan na siya, ayan na. Dalawa yung mukha niya dyan, oh. Nagilan niyo yung isa. Naka-stop yung Dalawa? isa. Ito yung walang mukha. Tanggal. Ayan. Ayan. Ayan, shout out muna. Shout out ko muna yung mga nagtamsak. Galing kay Maringse. Ayan. Inaan mo kunti yung music. Saan tong music mo sa StreamYard? StreamYard, ma'am. Oh, ayan. Ayan. Sa kay Mami Panda, shout out. Kay Lizelle Angko, ayan. Kay Hikaw Girl, shout out. Jen Joseph, Pat Material. OSW Nining, Oragon. Rosalino, Albin. Ganggay, ayan. Shout out. Sikat Tupoy. Sino ito Sikat Tupoy? Jimmy Ryan Pedro. Pulit. Vlogs, ayan. Kay Langsi, shout out. Kay Ma'am Letwonder in Canor. Ilongga HT. Titipid pala. GC Lasso. Kay Ma'am Helma. Kay Ma'am Nora Cookie. Ayan, shout out. Kay Ma'am Ender Death. Shout out. Ayan. Sino pa? Kay Great Talk. Shout out. Kay... Ayan. Kay Ma'am Miranda. Ayan. Shout out. Ayan.
Andyan ka pa ba? Nalaglag na naman. Ayan guys, clear ba yung boses ko? Mutol-mutol ba? Parang sobrang lakas eh. Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na lito karam mo sayaw kapil hasta tong giban sa mar. Laglag naman siya. Makadungog mahubasan ng katong mga hubog. Bra ratatatatantan ng bomba hira papapapam papapam ratatatatantan sayaw wira papapapapapam bako sinto karila gubo. Okay ka lang, Mamilongga? Ano, kailangan ka na dalit sa ano? Hindi, nakikisama ang cellphone. Ang internet. Ayan, kay Ma'am P. Vlog, shout out. Ayan guys, continue na tayo sa ating paula. Ayan. Ayan. Hulaan nyo lang for 50 gigas. Ayan. Tapos, nito, ano na, mag-roll call tayo. Ayan, kuputan po ako sa bus. Nakikita sa bus, parang bata po. Sorry. Huwag kang ano dyan, Ma'am Diyosa. Mamaya, kanta tayo. Ayan, hulaan nyo muna guys. Ano itong sa kamay ko. Queen Diyosa, akit ka kaya? Manta ka dito. Inote ko yan, tanging alay mo. Hindi po. Ginagamit ka ng mga Saan ka makikita yan? araw-araw. Ha? Saan makikita? Sa room? Sa kusina? Sa sala? Sa kabinet Ginagamit mo? ng mga estudyante. ID clip? ID pin? Hindi. Crayola? Ballpen? Ay, dako man. Nako! Kamay lang. Maliit puro no. Maliit yan kasi sa kamay mo maliit. Sa lape? Maliit na ano. Hindi. Makikita sa bag. Pakita kasi syempre estudyante. So, makita sa bag. Staple clip daw o staple wire. Hindi. Estudyante daw eh. Kahit na ano, kahit hindi estudyante, gumagamit nito. Pero more on sa mga estudyante. Estudyante. Sirit ko daw o sirit. Sirit? Liston ng sapatos. Ha? Liston Ano? ng sapatos. Liston. Yung sa sapatos, ano yung tawag ng Tagalog? Sintas? Yung sintas? Oo. ID holder daw. Wala na. Nakakawala na si Ma'am Anbang. Ano ba yung sagot? Sintas. Ano sagot? Be? Sintas. Sintas ng sapatos. Tama na. Ako nanalo, 50 Gcash. Yay! 50 Gcash. Congratulations. Ano yan? Tumirit. Maliit siya na sa kamay. Kaya nga kasi maganon man siya, oh. Oh. Kaya nga ma-fold. Yes! Thank you! Next palaro. Kayo na, hindi na ako sasali. Bigyan ko lang kayo ng clue pag alam ko. Okay, sige. Ikaw, Ma'am Anbang, paula ka. Ha? Wala eh. Dito kasi ako sa kusina. Wala akong masyadong makita dito. Tapos na Narinig tayo. yung boses niya. Ikaw, Ma'am Anbang, magpalaro ka. Ako magbigay. Guess nyo magkano laman nito? Alam niyo, sinulat ko itong laman nito. Ano ito? Guess nyo magkano laman nito? Nasa ano lang siya? 1 to 100 dirhams. Ayun, guys, hulaan nyo na. Ay,
Hindi pala, nakalimutan ko. Baka hindi pwede. Wag. Bagong alkansya, no? Kailangan bago. Matahula, pero Bisaya. Hawakan. Oo, Bisaya. Okay na yun. Oo, wala yan, wala. 150. Wala akong naisip sige, ito. May nakita ako. Ito! Ano tong hinahawakan ko? Ano tong hinahawakan ko? Mag-timer ka? Sige, mag-timer tayo. Wala ko timer. Wala, ito. 2 minutes. Saglit lang nga. Kasi naman nga kung ako eh. Kaya wala tayong laptop ngayon. Kaya naman dahil dito sa opisina yung laptop. Ay, saglit lang ha. Ang laki-laki talaga ng boses ni Amo. Pasali sa attendance, Ma'am Elonga. Attendance ng, Ma'am Beth. I-check ko yung attendance natin. Ma'am Grace. Ma'am Grace. Shout out. Okay. Jack's Diary. For 2 minutes. So, guess yung anong hinahawakan ko. Magkano premium, Ma'am Ilongga? 50 Gcash pa din. 450 Gcash. Start now. Ayan, start. So, guess yung ano yung hinahawakan ko. Ay, hindi nagkita yung internet. Yan si Ma'am Langki. Wala, nag-error. Nag-error yung stream niya. Nakita ko ba yung type? Ano, Klo? Wala. Makikita sa loob ng bahay. Ayan, ula-ula guys. Mami Langga, ang sagot nandyan sa private. Sige. Dito ako. Hindi makikita. Hindi. 52 seconds. 450 Gcash. Wala pa may nakasagot. Ikaw. Ma'am Ganggay, kwintas hindi. Yung map, hindi po map. Hindi ko mahawakan yung map. Ma'am Langke. Hindi. Walang may nakasagot. 28 seconds. 450 Gcash. May mulay, may muhi, may ihim. Ay, wag kang magsumali dyan, Ma'am Langke. Nasa taas ka, Ma'am Langke. Time's up! Wala. May nakatama ko sana, pero hindi siya kompleto. So, ang hinahawakan ko, guys, nakasagot. Ito, ang tamang sagot. Ano yan? Ano to, guys? Ang lahator. Yan, ang tamang sagot. Vibrator. USB port? Ano tawag dito? USB port? Ano tawag dito? Yung charger. USB cord. Yes. USB cord. Yes. Walang may nakasagot. Ako sana, pero hindi pwede. Mali din yung sagot mo, USB lang. Guys, ito yung tama. Hindi ko nga sinumpayan, no. Kaya alam ko, hindi ako kasali. Magpaula ka dyan, Ma'am Langke. Ikaw naman.
Or 100 Gcash. Kasi hindi nasagot. Maghahanap ako, be. Ito. Ay, wag na to. Asan na? Sumilong ka. Ay, Wala. timer na. Sikat Chupoy, time na po. Time na po. Time na po. Hindi po. Ulit? Ulit, Sige, ulit. 50 Gcash pa rin. Mayroon ka? Mayroon ka? Wala. Hindi maghanap. Wala. Kung Saglit lang. ako-order ka lang ba? Hindi. Bilang kay, baka meron ka rin pakula. Hindi kasali yung sa taas, ha? Hindi kasali. I-type ko dito yung tamang sagot. Ang sabi, Paula, ha? O, ito. Ako magpaula. Hindi, ito na. Saglit lang. Huwag mo Ah, sabihin. sige, ikaw. And 2 minutes. I-guess nyo kung ano yung hinahawakan ko ulit. Matalino-talino gano'n. Makikita sa bag, makikita sa bulsa. Nahuhulog si Mami Longga, nahuhulog. Beshi, migo-migo lang siya. Guys, ito guys, tingnan nyo lang ang kamay ko. Malaki ba kamay ko? So it means malaki. Kung maliit ang kamay ko, maliit din siya. Medyo mataba, medyo Yan, Ma'am Lucky. Huwag umingay dyan, Ma'am Lucky, ha? Masunod na. Oo, nakakasa loob ng bag. Makikita daw sa bag. Anong makikita sa bag? So, salapi. 50 seconds, 49. Hindi siya makikita sa katawan. Vibrator, guys. Hindi siya ginagamit sa katawan. Ginagamit siya sa bunganga. For mouth only. Ala, ginagamit daw sa bunganga. Patay na. Ano yun? Kondom? Ano ko dito? Gusto ko yung pangalan din niya. May nakasagot na pero gusto ko yung pangalan. Yung eksaktong pangalan ng brand ng ano na yon, yung sagot na yon. So, si Manfred! Ay, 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 ay! 4, 3, 2, Tadaan! Ako! Ayun! Hindi ko Masarap. Masarap yan, guys. Sa bunganga. Ang sagot nila. Mami lang ba? Masarap. Decide. Kulang. Kulang din. Kulang. Nakasagot ko lang. Anong sagot? Ay, kulang. Kulang. Ay, Kulang. for 50 Gcash, kulang-kulang yung mga sagot nyo. Sabi ko kasi, Kulang ang mga sagot. dapat may brand. Kulang. Ay, May- stop. May nakasagot, pero Kulang. Handa na kayo. Ay, 4, 3, 2, ano to guys? mayroong nakasagot. Pero ko, wala. Wala na, ikaw. Ayan mo. Kulay lang si Ma'am Char. Yun na, Max, hindi. Mali spelling, mali. Double X pala ang Max, oh. Ay, mali spelling, mali. Mamilongga, ikaw dyan. O ano? Max Candy from Philippines. Okay, after nito, buksan ka ini. Ako magpahula. Wala Ako na. magpahula ng ibang. Late ka na. Mag. Ako magpahula.
Okay, sige. Sali ako? Pwede? Pwede din. Pero, Dance? pero hindi ko isabi dyan sa private. Hindi na ako lang. Nanalo na ako ng 50. Hindi ako sasali. Sige. Eh, Lagay ko yung tamang sagot. sige, hulaan ninyo. Anong laman dito? Ano yan? Kondo. Ano laman? Oy, timer. Hulaan ninyo, guys. Hulaan ninyo, guys. Anong laman nito, guys? Vibrator. Makasya ba ditong vibrator? Yan, start na guys. Makasya mong vibrator dito. Hindi kaya. Ginagamit to, guys. Ginagamit. Ginagamit sa katawan. Ginagamit sa katawan. Pustiso. Hindi man makasyang pustiso dito. Uy! Ay? Ginagamit sa ano? Sa katawan niya. Ginagamit sa katawan. Ginagamit sa ano? Last on. Ginagamit ko, guys. Ginagamit sa katawan. Ginagamit sa katawan. Ay, hindi na ginagamit sa katawan. Ginagamit ko sa ano? Sa pinakaibabaw. Sa pinakaibabaw. Ay, sa pinakaibabaw. Good siya, guys. Pwede kahit saan to, guys, ginagamit. Pwede kayo. Ano sa pinakaibabaw yan lang? Sa ibabaw. Basta ginagamit to sa lahat. Mga tao Tuklay. Blower. Maliit man to, Ma'am Char. Maliit. Oh. Tuklay. Ano? Pabango. Hindi. Blush on. Tuklay. Ginagamit to kahit saan, guys. Timer na, na-time na. Baka, guys, oy. Wala? Time Clue, trap na clue. rin. Anong litera? Alam nyo, anong laman nito? Ano yan? Balay! Sinulit na. Ako? Nani ka? Sabi ko nga ginagamit sa lahat. Pwede ginagamit. Sa ulo. Pangtusok sa puwet. Kahit may butas sa kilid, guys. Pwede yan. Ganun, guys. Oh, kahit may butas sa kilid. Pero hindi ako gumagamit niyan kaya iniipit ko lang siya dito. Pang-lock yan ng hijab dito. Alam niyo ng mga nag-hijab. Yan. So, ano na. Kailang palaro na tayo, Ma'am Ann? Wala pa. Wala pang nanalo. Walang nanalo? Wala. Roll call. Sige, guys. Last. Anong hawak ko? Oh. Gamit sa. Ano hawak ko? Kompleto pangalan. Sali ako. Saan makikita? Kain? Ginagamit siya.
Ang ginagamit, hindi pagkain. Ginagamit sa katawan? Saan banda? Oo. Sa ulo? Sa puwet? Sa baba? Sa paa? Sa kamay? Kahit saan. Ginagamit ko kahit saan. Tissue? Wet one? Hindi. Hindi. Anong litera nagsimula? Ginagamit ko sa sa pinakaulo. Suklay? Tali? Hindi. Hindi. Sa mukha siguro. Sa mukha. Ginagamit sa mukha. Sa mukha. Ginagamit sa mukha. Powder? Ginagamit ko sa mukha, guys. Blush on? Eyeliner? Ginagamit sa mukha. Wala ka na. Ay, Marintel! Hindi. Ano daw? Ano nagsimula? Kailangan Litera? na tayo maglupag. Ayoko na sumali. Surrender na si Ma'am Puentiosa. Oh, huwag kang mag-surrender. Nanti, clue. Ano? Nivea cream? Cream ba siya? Nivea cream? Johnson cream? Glycerin? Vaseline? Petroleum jelly? Skinon? Wala ba doon? Wala ba? Uy, Ma'am Langki, saan ka na? Nanti. Lipstick. Oh, hindi. Ayun, sumagot. Hindi daw. Utong Eyelash. Eyelash. Oo, cream. Vaseline. Petroleum jelly. Ano ba? Lipstick. Hindi pa rin. Vicks. Hindi. Oil. Anong litra? Anong litra nagsimula? Sa G. Siya sa what? G. Pwede siya sa may gulayan. Hindi ako makatawa ng malakas dito kasi dito yung amo ko. G. Letter G as in go. Yun na. Ano G yun? daw. Sa G. Ano? Gluta tayo. Foundation? Cream daw guys, cream daw. Foundation. Liquid foundation. Ano yung karabula na? Ano yun? Letter G. Letter G? Ano? Nagsimula ka mo saan? Start daw sa letter G. Oh. Ano ba yun? Glycerin? Glycerin? Hindi. Hindi glycerin? Hindi. G as in goat? Glasses. Yes. Glasses. Hindi. Glass. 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 Hindi. G? Tapos cream na? Glycerin. Cream nga. Glycerin. Glycerin. Hindi. Cream nga. Gamit sa mukha. Ayun na. Pwede din mag-lotion. Pwede sa kilikil. Pwede sa kilit. Hindi ako nagamit. Gluta Ano ba yan? tayo. Made in Philippines ba yan? Hindi. Glowing skin daw. Glowing skin. Hindi. Letter J. Basta letter J. Ang una. Ang katapusan ay A. A na elephant. Cream siya. Ano ba yun? Tapos letter J ang una. Tapos ang katapusan letter A. Hindi din illusion. Hindi. Ang tagal na kasagot, eh. May sabon na ano. May sabon, may lotion. Guri. Taglakbay. Ano yun? Tama. Ako din ako. Ang buot na. Guri. Guri? Yan ang Oo. kailangan. Oh, guri.
Yan nga, dami nakaano. Sagot si Ilongga. Sabi mo sana pwede sa kilikili. Di, tama sa Pwede nga, sa pili-pili, pwede ilusyon. Ayan, gore. Wala nang laman. Oo, di ba? Hindi kasi ako nagagamit niya, nag-search ako. Wala na guys. Yung kilikili. Ayan. Ano na tayo? Mag-start na tayo? Punch. Ayan, tapos na guys. Tapos na ang Hello, palaro. Sir Okay. Junkie. Shout out. Ma'am Dagolyangan, shout out. And Sis Ganggay, shout out. Ma'am Arlene Guachi Marceline, shout out. Charmin, ayan, shout out. Good evening, guys. Ayan. Mag-roll call na si Ma'am Anpam. Sige, ano ko lang dyan, copy ko muna. Ma'am, ba't dalawa si Ma'am Charmaine dito? Hmm? Ba't dalawa si Ma'am Dalawa si Ma'am Charmaine. Attendance mo. Saan? Attendance. Ay, oo. Ewan sila naglagay nito. Wala yan. Kasi ano yan, si Ma'am Tilay. Ma'am Tilay yung wala dito. O sige, check mo. Parehas yung link eh. Ayan. Ma'am Tilay wala. Sige, check mo yan. Dito ako kuha sa baba muna. Kasi lagay ko sa... And sino yung i-ano natin sa'yo? Ilagay kaninong link. You know? Okay na yan dyan, Mami Longga? Okay guys, type Ilongga pag natawag ang pangalan. Favorite ko yan, Pink Ma'am Advance. Talaga lang. Type Ilongga. Okay, type Ilongga kung natawag ang inyong mga pangalan. Abay Friend Vlogs, Adonis ng Maynila, Ann Banks, Arlene Guache, Ate Che, Bernard, Beth Esquadra, Charmaine, Ganggay, Inday Elsa, Jai Vien, Jet Chang Out, Jensik, Joris, Jonsky, KFW in New Zealand, Kabargas, Langke, Manelia, Miranda, OFW Greece, ano dito yung ano ko? Quent Diosat, Telay MG, Dagolyanger, Zack Diary. Sino hindi natawag guys? Mag-ingay. Natawag na ba lahat? Iruruleta natin kung sino yung login to. Andiyan ba si Mami Longga? Ayun na, nahulog pala siya. Nahulog ako sa'yo. Okay, irulitan natin kung sino yung login to. Inday Beth? Wala si Inday Beth. Where are you? Where have you been? Inday Beth? Bet Squadra. Ayan ka naman, Bet, oh! Ayaw mo ng Bet Squadra? Gusto mo ng Inday? Andito ka naman, Bet.
andito ka na. Andito ka na, Ma'am Beth. Mami Longga, login to? Opo, ma'am, login to. Okay, time present pag andito ka. Shuffle, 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 karambol. Lahat, time present, Mami Longga, ikaw ang ating kapit po, Ma'am Longga. Ma'am Miranda, time present, ikaw ang ating login to. Login to si Ma'am Miranda. Madami na akong bukol, guys. Kailang laglag na ako. Ano mo na dyan, Ma'am Longga? Ang Si Ma'am Miranda. konting explanation about sa ating life. Ma'am, Explain mo naman, explain ka na para lapag na natin nag-inuman. putol-putol. Hindi, hindi na. Yes, andyan na si Ma'am Miranda. Siya ang ating login to. So, wala namang bago. Walang bago. Lahat naman dito luma. Lahat naman dito nakadaan sa ating nakasagot ng mga task. Lahat naman dito nasa GC na. So, alam niyo na kung ano yung gagawin sa ating live. So, kami lang ang maglalapag ng mga link. Ang moderator o ang host lang ang pwedeng maglapag dyan ng link. At lahat yon ay ating pupuntahan. Mag-comment 5 words pataas at related sa video. Like, i-subscribe, i-bell all, at balik sa live chat, i-type yung code natin. Channel name A kung bagong subscribe. Channel name B if na-subscribe mo na siya dati. So, organize tayong lahat. So, kung sinong gusto magpalipad, palipad kayo through GCash ni Mami Longga. Ilalapag niya dyan yung GCash number niya. Or else, i-click yung $sign dyan sa baba. Minimum 125 pesos. Kung to 50 naman, may 50 subscribers kayo at mapopromote ang inyong channel. Kung 500 pesos, matik may 150 subscribers kayo at mapopromote kayo at kasali kayo sa mga palaro. Ako putol-putol? Putol-putol? Putol-putol ako? Guys, putol-putol ba ako, guys? Ba't nagluloko yung mga internet ngayon? Sinong putol-putol? Putol-putol? Ay, hindi naman daw. Baka si Mami Longga ang putol-putol. Ma'am Ganggay? Asan ka nung tinawag kita? Ay, wala. Andito ka, Ma'am Ganggay. Ayan, Ganggay Rock Vlog. Ay, wala. Ayan, Ma'am Ganggay, andyan ka, Ma'am Ganggay. Nawala na noon, naggang na noon. Ganggay. Saan na tayo? So, 500, free, free promotion at may 150 subscriber. Kung gusto nyo maging live streamer, katulad namin, katulad ni Mami Longga, katulad ko, kailangan nyo lang ma-reach yung requirements natin. Or else, magtanong kayo kay Ma'am Pilay MG. At sa ating mga VIP, pwede na i-message or mag-inquire kay Sir Dung Pulis or kay Ma'am Ivy Fabula Clotario. Asan na yung host natin? Host, are you there? Si Chubby to. Chubby ka, Ma'am Guapa. Andiyan! Wag magulo. Nawala ako sa concentration. So, ayun guys. At ilalapag ko na ang ating login 1. Lahat tayo pupunta doon. Pag hindi ko nakita, sorry kayo, hindi ko kayo ilalapag. Okay? Huwag niyo akong awayin kung hindi kayo nalapag. Baka awayin niyo ako. Ano ba yun si Mama? Hindi niya ako nilapag. Nag-comment naman ako. Okay, so, wawa naman ang ating host. Laglag na laglag. Daling ko na yan maya sa hospital.
Emergency, emergency, alert, alert, alert. So, handa na ba kayong lahat? Pag handa na kayo, let's bakbakan. Start, type bakbakan kung handa na kayo. Yung saya ko sa iyo, ma'am Gapa. Ay, after na, don't disturb me. Maya, busy. Ako'y tagalapag, ako'y taga-check ngayon. Kasi nalalaglag si Mami Longga. Maya na. Start, type bakbakan if handa na ang lahat. Okay, si Ma'am Gulyangers nang nag-type ng bakbakan. Ayun yung sumali. Si Ma'am Gulyangers nang yung sasali. Ang busy naman yung cellphone ko. Maya. I'm busy. Nako, si Ma'am Gulyangers nang nag-type ng bakbakan. Mahina yung internet. Gina, bakbakan. Kasi ang nilalaban ko, tumunog na. Nilagyan ko pa ng downy. Kasi may nakapila. Okay, ilalapag ko na ang ating laginuan at babasahin ko dyan kung sino yung nag-comment. Ayan na. Wawa naman ang bata na laglag. Bakbakan. Hi, mega love shout out, Ma'am Tropang Z. Habol kayo guys, mag-attendance kayo sa mga bagong pasok. Basahin ko kung sino yung nag-comment dito sa login 1. Andito na si Sir Adonis. Andito na si Adonis. Ay, si Adonis lang. Wala, si Sir Adonis lang nakikita ko. Yung iba, 4 months ago. Ayun, andito na si Ma'am Gulyangers, si Ma'am Beth, andito, si Arlene Marcelino, andito, si Ma'am Ganggay, si Sir Adonis. Yun lang. Ilan lang. Ma'am Miranda, sige comment ka Ma'am Miranda. Huwag mo puntahan yung link mo Ma'am Miranda. Ayan ang ating login 2. Oh my pretty banana, you tell me you love me too. Pretty banana. Wala si Mami Longga, nahulog si Rabay. Ang humabol sa ating login 1, wala. Wala pa rin. Sige, kita-kits sa final. Pag hindi ko kayo makita sa final, hindi kayo malalapak. Ayan guys, i-verify natin ang ating mga Ninja channel. I-verify. Wala si Ma'am Tilay dito. Pwede nyo lang gamitin yung mga Ninja channel nyo at i-verify natin.
Ma'am Langke, are you there? Kanta ka, Ma'am Langke. Kantahan mo sila, Ma'am Langke. Okay, dito na tayo sa kay Sir Bernard. Ayan, Sir Bernard. Sasayawan kayo ni Ma'am Langke mamaya ng budo. Wala na talaga si host. Nakuhulog na talaga si host. I-check natin, Ma'am Miranda. I-check ko ha. Kung andito ka sa kay Sir Bernard. Check natin. Sa kay Sir Bernard, si Ma'am Golyanger, si Argin, si Ma'am Ganggay, si Ma'am Quendiosa, si Inday Beth, si Adonis. Alam, Ma'am Miranda, wala ka, Ma'am Miranda, kay Sir Bernard na link. Mag-clear history ka, Ma'am. May ninja ka po ba? Ninja po ba yung ginagamit mo? Kay ate. Sige, check ko kay ate. Ate, check. Nag-clear history ka, Ma'am? So, na kay ate check. Tingnan natin. Si Ma'am Ganggay, si Ma'am Golyanger, si Ma'am Beth, si Quendiosa, si Arlene Guate. Andito ka na, Ma'am Miranda. Nakita. Lami dyan ka, ayo. Andito ka na, Ma'am Miranda. Adonis, ayun. Okay ka na, Ma'am Miranda. Nakikita na kita. Continue, Ma'am Miranda. Sayaw na, basta makadungog sa akong sunak mahalabira. Gimonalitukar mo sa kapil, hasta sa basamar. Ulpot ang sampot kong makadungog, mahuwasan ng katong mga hubog. Rat-tat-tat-tat-tan ng bomba, hirap pam-pam-pam-pam-pam-pam. Rat-tat-tat-tat-tan, sayaw, hirap pam-pam-pam-pam-pam-pam. Bakosin ko karila bubo, kanang iyang baho kay mula bubo. Tilog tagsugod wanan ni undang taman kadlaw ni dun ni matang tang tang tang. Hira na pagkaulaw ana ang sikreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw para si Udsutan nga. Sir Iper, hindi ko alam, Sir Iper. Wala kong idea. Sa ano ka? Oo, kasi yung sa VIP. Oo, Sir Iper. Andyan ka po ba? Kukunin ko pa pala yung pangalan.
Kukunin ko pa. Sayaw para dagang viewers ang mga mutansaw parising sudan nga sabaw-sabaw. Aw! Ratatatatan ng bomba hirap sayaw wirap Ayan guys, sabayan din yung final listing. Babasahin ko dyan mamaya kung sino nag-comment. Mabaga matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunak mahalabira. Gibon na lisukar mo sayang kapil hasta sa ibasamar. Ulpot ang sampot ng makadungog mahuwasan ng katong mga hubog. Rat-tat-tat-tat-tan ng bomba hirap pam-pam-pam-pam-pam-pam rat-tat-tat-tat-tan sayaw wirap pam-pam-pam-pam-pam-pam bakosin ko karila bubo lalagiyang baho kay mula bubo tilog takso buwanan ni undang taman kadlaw ni duman matang tang tang tangiran hatag kaulaw ana ang sikreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutansaw parising sudan nga sabaw-sabaw aw rat-tat-tat-tat-tan ng bomba hirap pam-pam-pam-pam-pam rat-tat-tat-tat-tan sayaw wirap Okay, basahin ko kung sino nag-comment dito. Pa-type OFW. Okay, type OFW. Ma'am Ganggay, si Ma'am Arlene Guache, si Ma'am Quen Diosa, si Ma'am Beth, si Sir Adonis. Yun lang. Yun lang ang nag-comment sa ating final listing. Ibababa ko ulit ang ating final. Ay. Sino ang humabol? Ang humabol is wala. Ayan, nilapag-ulit yung ating final listing. Andito si 1, 2, 3, 4, 5. 5 lang.
Wala pa rin ang humabol. So, walang umabol. 1, 2, 3, 4. Ba't wala yung iba? Ang andito sa final, si Ma'am Ganggay, si Ma'am Arlene, si Ma'am Gwen, si Inday Beth, si Adonis. Sana yung iba? Yun lang ang nag-comment. Yung iba hindi nabasa. Saan yung iba? Ba't hindi ko nabasa si Ma'am Youngers? Dito pa. Wala. Ang nandito, si Ma'am Ganggay, si Ma'am Arlene, si Ma'am Gwen Diosa, si Ma'am Beth, si Sir Adonis. Yun lang ang ilalapag ko. 1, 2, 3, 4, 4. Saan na yung iba? Comment kayo sa final, guys. Wala yung iba. Yun lang ang nabasa ko. Ulit. Comment kayo ulit doon sa final. Baka na-spam yung comment mo, Ma'am Miranda. Comment ulit. 5 lang ang ilalapag ko. Wala pa rin humabol. Andito pa rin si Ma'am Ganggay, si Ma'am Arlene, si Ma'am Gwen, tsaka si Inday Beth, kasi Sir Adonis. Hala! Naku, ilan lang to? Andyan ba si Sir Jiven? Andyan ba si... Yun lang. Kompleto naman Si Ma'am Miranda, hindi ko nakikita. Ma'am Miranda, comment ka. Si Ma'am Youngers, comment ka. Si Ma'am Arlene, andito si Ma'am Arlene. Si Jiven, hindi ko nakikita. Hindi ko to nakikita. Si Ma'am Beth andito. Si Ma'am Gwen nandito, si Sir Adonis, si May Ganggay nandito, si Ma'am Arlene, si Ma'am Youngers, tsaka si Ma'am Miranda, hindi ko nakikita. Ma'am Miranda, mag-ano ka ma'am? Clear history. Si Jivin, hindi ko nakita, tsaka si Ma'am Miranda. Sige, i-refresh ko ulit Baka nakita na. Wala pa rin. Nabaan mo konti, Ma'am Miranda. Si Ma'am Youngers. Tingnan natin. Tingnan natin sa ibang link, be. Dito tayo kay Sir Abay. Ayan. Try ka dyan mag-comment, Ma'am Miranda. Tsaka si Jiven. Tsaka si Ma'am Youngers. Nakikita kita sa ma'am, dyan sa baba. Sa comment, hindi kita nakita. Ayan, try ka dyan mag-comment kay Sir Abay. Halabira. Tingnan ko, Beg. Refresh ko ulit. Ayun! Ma'am Miranda. Ayun, Ma'am Miranda. Nakita
nakita na kita, Ma'am Miranda. Si Ma'am Gulyangers, hindi ko nakita. Habaan natin comment natin, Ma'am Miranda, kasi baka nasa spam. 5 words pataas, Ma'am Miranda. Okay, kay Sir Abay naman, kay Sir Abay na link. Check natin. Unti lang tayo guys, makikita ko talaga kung sino yung hindi nagko-comment. Kamay na punot na hubag. Tingnan natin dito kay Sir Abay. Kunti lang tayo guys, madali lang tayo matapos. Andito si Mr. Adonis, si Gwen Diosa, si Ma'am Arlene. Very good! Si Ma'am Ganggay, si Ma'am Beth. Si Ma'am Gulyangers. Hindi ko na talaga nakita. Andyan po ba si Ma'am Gulyangers? Andyan si Ma'am Corinne. Yabi. Hindi ko nakita dito. Nag-type ko dyan. Adonis. Ma'am Gulyangers, hindi kita nakita dito kay Sir Abay. Change ka po, Ninja. Ako dito. Oo, Ma'am Gulyangers. Wala, nag-type ka dyan kay Abay B, pero chinik ko yung comment. Wala kang comment. Clear history or mag-change ng, magpalit ng Ninja. So, andito lang kay Sir Abay, si Adonis, si Gwen Diosa, si Arlene, si Miranda, si Ma'am Ganggay, si Ma'am Beth. Saka ayun lang, wala ikaw. So, wala na to si Sir Jaivien. Hindi na ito malalapag si Sir Jaivien. Ayan, kay Sir Johnsky. Opo, ma'am, nakikita ka po, Ma'am Miranda. Visible ka po. Sige, try natin dito kay Sir Johnsky. Naku, ichichi ko to isa-isa. Unti lang tayo. Makikita ko talaga. Palit ninja ka, Ma'am Gulyangers. Dito naman tayo kay Sir Johnsky. Ano? Very good na yan. Ganyan, Ma'am Miranda, habaan natin comment. Nakita ko si Ma'am Miranda, si Sir Adonis, si Arlene, si Gwen. Ayun lang. Habol yung iba. Si Ma'am Beth, hindi pa nakita si Ma'am Beth, si Ma'am Gulyangers. Ulan to si Sir Jaivien. Ma'am Langke, andyan ka ba? Yes, dito ka. Sige, kantahan mo na sila. Kantahan ka lang. Sasayaw ka ba o kakanta ka? Pili ka. Pili ka Sumayaw. Gusto mong sumayaw? Sige, Hindi. Ha? Nakakapagod mo kayo, ma'am. Hindi, kanta ka na lang eh. Napagod daw si Ma'am Langgi sa kakasayaw kasi hanggang ngayon sakit pa rin yung katawan niya. Sakit pa rin yung katawan niya. Hindi masakit sa katawan, ma'am. Napagod sa vacuum. Nabago sa vacuum. Sige, check natin, Ma'am Gulyangers. Saan ka na, Abay B? Sige. Sige, check ko. Try ko.
Englet. Sige, larga mula. Habol lang sa mga yun. Tapos na tayo final. Mr. Efren Villacorti, sino po yung nag-invite sa atin? Ano po yung nagtagpag dito? Ala, sige, pag mahabol nyo yung final, larga, sige. Habulin nyo yung final. Makikita mo po ba, Mamaris, yung final? Or kahit na kay Sir John Skinaling. Sige, sige, pagbigyan ko kayo. Sige. Attendance na kayo guys ha? Ako lang mag-isa dito guys. Sige, i-check ko kayo isa-isa. Mamaris, mag-ano ka Mamaris? Mag-attendance ka Mamaris. Hindi talaga nakabalik si Mami Longga. Naku, sana yun pupunta. Saglit lang Ma'am Gulyangers. Check natin. Saan ka na pong kay Ma'am Jen? Sige, check ko kay Ma'am Jen. I can show you the world. Shine, shimmering, splendid. Arle, andito si... yes, Ma'am Gulyangers. Nakita niyo. Si Ma'am Jen, may comment. Si Arlene Guache, si Ma'am Beth, si Ma'am Gulyangers, si Gwen Diosa, si Ma'am Ganggay, si Sir Adonis, si Ma'am Miranda na naman ang hindi ko nakita. Sige, go lang. Go, Ma'am Gulyangers, go. Ang hindi ko naman nakita ay si Ma'am Miranda. Baka humabol si Ma'am Miranda. Na tayo maging kay Mang John Z. Ma'am Maris, habol ka. Okay, dito naman tayo sa link. You're welcome, Ma'am Gulyangers. Dito sa aking link. Ay, hindi. Sir Rostalino, good evening. Sige, kung kaya mong habulin mo. Habulin mo ako. Sali ka ba, Sir Rostalino? Ang ating host for tonight is Naholog. Ay, bali-bali na siya. Hindi na nakabalik. Ang ating dancer, ready ka na? Okay, ang aking cooking. Good evening, Sir Rosalino. Sige, magpahinga ka na, Sir Rosalino. Matulog kang maaga. Relax ka na dyan. Request ka na lang dyan. Kakanta ako. Sino gustong kumanta? Itaas ang paa.
Ang ating dancer, hindi pa makyat. Ha? Ay, sorry. Akala ko, andyan na pa na ating dancer. Ayan na, ayan na. Open camera. Andyan ka na sa taas. Okay. Bakit ano gagawin mo? Kakanta ka? Sige, larga bola. Palakpakan. Please welcome. The singer is Mom Langke. Single yun. Hawak kayo guys. Hawak ng kamay guys. Baka lilipad kayo. Ulpot ang sampot kong makadungog, mahuwasan ng katong mga hubog. Ratatatatatan ng bomba, hirap Tropang Z. Miga love shout out. sayaw, hirap pampapampapampampampam. Bako singko karila gubo, kanang iyang baho kay mula gubo. Tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon din dud ni matang tang tang tang. Ira na og kaulaw, ana ang sikreto sa mga musayaw. Para dagag viewers ang mga mutanaw, pare si ugsod ang nga sabaw-sabaw. Aw! Ratatatatatan ng bomba. No, ready ka na? Kasi hinaan ko tong music. Sige, go. Ayan na, larga bola. Hindi pa pala nakabalik si Ilongga. Kay tagal kitang hinahanap, hinihintay at pinapangarap. Ngayon'y nakita kay di ako papayag. Nasa piling ko'y mawalay pa. Bawat naisin mo'y ibibigay sa'yo. Lahat ng gusto mo ay susundin ko. Huwag sanang magbabago. Puso't isipan ko'y para lang sa iyo. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal, lalong nag-iibayo. Buong buhay ko'y inaalay sa'yo. Kapag nawala ka'y wala na rin ako. Ano, kaya pa ba? Nagkakapela ka ba? Tirabay Walang talaga. tugtog. Walang tugtog. Talagang nagpatugtog ka or wala? Ma'am Langke? Narinig mo ba ako, Ma'am Langke? Wala guys, nawala na siya guys. Ano daw, maman? May music ba nung kumakanta ka? Or acapella? Mayroon. Acapella? Wala music! Kasi may ang daming chat, humihinto yung music ko. Hindi, from the start, walang music talaga. Wala kaming Wala narinig. talaga? Wala. Saglit. From this moment, I have been
Ako na si Ngeres, ako na tagalapag, ako taga-check, ako ang host. Ayun na si Ma'am Langke. Ayan na, bumalik na siya. Ang kawawang Langke, nahulog sa StreamYard na balian na walang dahilan. Mabuti pa si Sir Khaled. Kaya dyan. Huwag na huwag niyong kalimut. May kasama. Huwag kang ganyan. Oh, ayan, bang. Larga. May busi. May patugtog na. Sige, larga. Ah. Kahit tagal kitang hinahanap-hanap, hinihintay at pinapangarap. Ngayon'y nakita kay di ko papayag. Nasa piling ko'y mawalay pa. Bawat naisin mo'y ibibigay sa'yo. Lahat ng gusto mo'y susundin ko. Huwag sana magbabago. Puso't isipan ko'y para lang sa iyo. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal, lalong nag-iiba yun. Buong buhay ko'y inaalay sa iyo. Kapag nawala kay, wala na rin ako. Ika'y pangarap naman, hindi makikita at di na masisilayan. Ngayon alam ko na ikaw ay tunay, aking mahal. Bawat naisin mo'y ibibigay sa'yo. Lahat ng gusto mo'y susundin ko. Huwag sana magbabago. Puso't isipan ko'y para lang sa iyo. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal, lalong nag-iiba yun. Buong buhay ko'y inaalay sa'yo. Kapag nawala kay, wala na rin ako. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal, lalong nag-iiba yun. Buong buhay ko'y inaalay sa'yo. Kapag nawala kay, wala na rin ako. Wala na rin ako. Ayan. Kasi paligid. Palakpakan natin
Malangke, next kanta. Hello. Can you go? Fairy Platinum Plus 3-in-1 rehydrates, lifts off, Pag-ibig ko sa'yo, di magbabago. Habang tumatagal ang lalim. Kaya. Tandaan mo lahat ng sasabihin ko. Naniniwala ako na tunay ang pag-ibig mo. Huwag lang pansinin ang nasa paligid mo. Isipin mo, ika'y minamahal ko. Ako sa iyo, hindi magbabago. Mahaliwagsin mo ang basta puso mo. Walang mahalaga, hindi ikaw lamang hiling. Tanging ikaw lamang ang buhay ko. Kahit ano pang nakaraan mo, walang sino mang makapagbabago. Tapat ang pagmamahal ko sa'yo, giliw ko. Kahit ano pang sabihin nila, hindi tuwad lang sa hangarin ko. Wagas na pag-ibig sigaw ng puso ko. Pag-ibig ko sa iyo ay ipaglalaban ko. Hindi mahalaga pag-usa man ako. Ang tanging pangarap ko ay ang pag-ibig mo. Ikaw lagi ang sigaw ng puso ko. Kahit ano pang nakaraan mo, walang sino mang nakapagbabago. Tapat ang pagmamahal ko sa'yo, giliw ko. Kahit ano pang sabihin nila, hindi tuwad lang sa hangarin ko. Wagas na pag-ibig sigaw ng puso ko. Kahit ano't ang nakaraan mo, walang sino mang makapagbabago. Tapat ang pagmamahal ko sa'yo, giliw ko. Kahit ano pang sabihin nila, hindi tuwad lang sa hangarin ko. Wagas na pag-ibig sigaw ng puso ko. Charot. Colgate.
Malungkot. Tandaan mo, lahat ng sasabihin ko na hindi kami ka namin shout out, Chef Batang. Sino pa? Sige, kanta pa. Patay na. Sino, gusto niyo ba kumanta? Si ako? Si ako? May request si Ma'am Quendiosa. Ay, kantahin mo. Ano Ma'am request? Quendiosa, ano nga yung request mo? Tanging alay ko? Tanging ina? Ano ba yun? Ma'am Ang sinabi Quendiosa, niya. ano nga yung request mo? Mahal, tandaan mo lahat ng sasabihin ko. Ha? Sino yun? Ba't may bagong nag-attendance? Malapit na kaming matapos. Sino yung nag-attendance? May nag-attendance, sumabot pero hindi na makahabol. Kasi patapos na kami. Na-request mo, Ma'am Pen. Ano yung request ni Ma'am Gwen? Mag-request kayo dyan, guys. O yun, may singer na aakyat. Ma'am Langke, isend mo yung hagdan kay Ma'am Maris. Sige, ako na lang dito. Saglit lang, Ma'am Maris. Mahal, tandaan mo. Lahaling Ma'am Gwen, ano nga yung request mo, Ma'am Gwen? Ang tanging alay? Kantahin mo, hawak mo, ha? Ma'am Advance, kantihin mo, hawak mo, ha? Ano? Ano, Ma'am Ganggay? Ano, Ma'am Ganggay? Lasing ka ba, Ma'am Ganggay? Saglit lang, Ma'am Ares. Yung tanging alay. Yung tanging alay ko sa'yo. Ay, Ganon? Ayun. Sige. Kaya mo yun? Pag hindi mo kaya, sige, kantahin ko. Hindi ko kaya. Ikaw. Sige, ako na lang. Sige, try kong kantahin. Sige. Ako? Sige. Saglit lang. Ano ko muna tong, StreamYard, bigay kay Mamaris. Huwag niyo itong pupuntahan, guys, kay Mamaris to. Ayan, Mamaris. Yung mayroon yan, title, hawak mo. Title, hawak mo. Nalapag na ito. Sino nalapag? Mayroon nga. Wala pa. Mayroon, ma'am. Mayroon, ma'am. Ha? Sige, kantahin ko tong alay ko sa'yo. Naraot mo. Tignan mo. Ito yung request ng guy. Sige, kantahin mo yan. Sige, ikaw muna. Sige, kantahin mo. Hindi mo ako kabaluan ni Ma'am Advance. Ikaw na magkanta dyan. Ikaw na, Ma'am Advance. Practice ko muna to. Request ni Sis Ganggay. Mute pala ako. Sige, kantahin natin tong request ni Ma'am, كيلوغز الحين بدون جلوتين حبة حبة حلمك يكبر. Yan ba yon? Yan ba yon?
Salamat sa iyo, aking Panginoong Diyos. Ako'y inibig mo, at inangking lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makaya ng makapagkaloob, mamahaling hiyas ni gintong nilutob. Ang aking dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa'y gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Di ko akalain ako ay binigyang pansin. Ang taong tulad ko'y di dapat mahalin. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makaya ng makapagkaloob, mamahaling hiyas ni gintong nilukob. Ang aking dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa'y gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Aking hinihintay yung pagbabalik, Jesus. Makapiling mo'y mag-ingat kang lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makaya ng
may nagalapag, may kakanta ako. Kaya pala eh. Naglapag. Ano pa? Sige, singeres, next. Andyan na yung singeres na isa. Yeah, kaya ko pa pala eh. Maglapag, mag-check, magkanta. Yan, Kaya ba? yan. Thank you, Ma'am Albang. Tagal mo ko. Hindi nga. Tagal mo, Cindy. Kaya nga, kaya ang yung Orido pala yung may problema. Yung network nila. Oh. So, sino ang next singer natin? Ayan. Kamusta ang napaga natin, Ma'am Anbang? Siko. Nakamute pala ako. Kaya. Sige, request pa kayo dyan. Kaya ko yan. Tagalapag, singer, host, taga-check. Apat, saan kayo dyan? Ayun request ng ganggay. Kantahin mo, hawak mo. Hawak mo. Kabaluan ng hawak. Tignan mo ha. Ayun, Kaligi. Pahagdan daw si Kaligi. Akyat si Sir Kaligi. Baka si Mamaris yan. Ako mag-check, Ma'am Anbang. Kaya okay na yung internet ko. Nakamute pala. Sa VIP na tayo. VIP na. Ma'am Gwen Diosa, solve ka ba sa request mo? Pasensya ka na sa boses ko, ha? Ano, request pa? Hagdan daw. Kaya. Ako'y dumadalangin kung kailan ba at may darating sa akin at sa habang buhay ay aking ibigin. Ang mamasdan ka ay may ibang nalaman na buhay muli ang isang mag-asa. Sabing ikaw at wala ng iba ang hinihintay ko makita. Ikaw ang sagot sa mga dalangin, dinig ng langit ang aking Nadamaman bang? Ano? Nasabi mo nga bang? Nakamute ka. Wala, hindi ako nagkumakanta ako mag-isa. Kumakanta ako, nakamute ako. Sige, continue. Naghihintay at ngayon di nahahayaan na ika'y mawala sa akin. Ang mamasdan ka ay may ibang nalaman na buhay muli ang isang pag-asa. Nasabing ikaw at wala ng iba ang hinihintay kong makita. Ikaw ang sagot sa mga dalangin, dinig ng langit ang aking paglalambing. Kay tagal naghit at ngayon'y dumating, di nahahayaan na ika'y mawala sa akin. Sa'yo ko lang nadama ang pag-ibig na kay ganda. Bubusugin ka ng pagmamahal, ang hanap ko ay ikaw, ikaw ang sagot
sa mga dalangin. Hinig ng langit ang aking paglalambing. Kay tagal naghihintay at ngayon'y dumating. Di ka na mawawala sa akin. Sa mga dalangin, inig ng langit ang aking paglalambing. Kay tagal naghintay at ngayon'y dumating. Hinahahayaan kahit ko'y mawala sa akin. Sa akin. Okay, ikaw na naman, Ma'am Anbang. Request naman guys, Ma'am Anbang. Ayan! Galing, galing, galing. Yan ba yung hawak mo? Ano yung hawak mo? Hindi yun hawak, Ma'am. Hindi ako marunong sa hawak. Hindi pala yung hawak? Hindi. Kala ko. Patay Sige, tayo. sige, sige. Ito. This filter tells you if you have yellow teeth, but new Colgate Optic White Oxygen Sana yun? Oh my God. with deep oxygenated action, unlike other toothpaste, deeply whitens in 3 days. New Colgate Optic White Oxygen, real whitening Andyan ba in si 3 Mami days. Longga? Dumikit na naman siya. Impilit na. Wa na kalihok. Global Karaoke TV. Tumawa. Sige. Ito. Try ko to. Okay pa ako. Check ako. Labag mo yung tamsak. Saka sa baba. Lagi. Ay, mali. Ulit. Nag-chipmunks man ko eh. Practice lang. Global Karaoke TV. Wala, nawala na yung kanta ko. Sana yun. Hindi ko alam talaga. Mga sandaling tanggapin mo ang pag-ibig ko para sa'yo. Walang hangganan ang saya. Hindi ko pala alam to, guys. Sorry, hindi ko pala to alam. Nababasa mo ba, Marilo? Ayan. Nababa si Marilo. Hindi kaya ang net. Ayan na lang, guys. Sana'y dinggin mo ang awit kong ito, awit ng nagmamahal sa'yo, awit na may pag-ibig mula sa aking puso, awit kong ito'y para sa'yo. Kahit ang bawat saglit sa piling mo, ligaya kang tunay sa puso ko. Di ko mapapayagang mawalay ka sa akin. Ang nais ko'y laging kapiling ka. Ikaw ang tangi kong iniibig, ikaw aking mahal, magpakailanman.
tangi kong iniibig. Ikaw aking mahal, magpakailanman. Dito sa aking puso, wala nang papalit sa isang katulad mo. Kahit na magpakailan pa man, ikaw ang iibigin ko. Puso, wala nang papalit sa isang katulad mo. Kahit na magpakailan pa man, ikaw ang iibigin ko. Ano, tapos na? رطب بشرتك من الأعماق مع مجموعة بيبان فيندرما. Tapos na, Mamilongga? One number makes you a winner on Mahzooz Saturday Millions, and 5 numbers Sige, isa na lang last. Nakamute pala ako. Last was
Okay, thank you. Ay, ala. Oh, hello. Hello everybody. Yes, nalapag! Yes, nalapag. Hello, yes. Opo, nalapag po. Nalapag na po siya. Okay, tapos Sige, ma'am. Sige, ma'am. ano na, roll call na? Yan, oo. Kakanta yata, Aligi. Ah, sige, while nagkanta siya, i-prepare ko. Mawinog na, pinay ko lang ako marinig ako. Huwag ka na dyang Pero, ano, relax na ko lang sa amin sa habit eh. Relax ako lang. So, patila muna. Iko. Ay, saglit lang ako Iko ata. pa, Saglit sir. lang. Si Ma'am Admax, hindi siya malaman. Ma'am Admax, Ma'am Admax, birahe. Una nga, maglasong ko para bababa na din. Lasong. Ambot. Ambot ni mo. Sige Ma'am, birahe. Sige, maglasong ko, maglas. At ako'y bababa na. Di ba si Mama Matag? Tinawag ako. Angak ka? Hindi mo kaya, no? Tinawag ako, saglit lang. Nandyan amo ko. Bye guys. Ako'y bababa. Salamat. Okay? Bye, Inongga. Okay, See you mamaya. Bye, Maunbang, Sir Katigi. Bababa muna ako, tinawag ko ng nanay. Nalarga bula. Okay guys, pag natawag yung pangalan, type palaro. Ano ba't ang dami to raglog? Wala to si Jaibin, hindi to nalapag. Si Ganggay itong isa. Okay, tayo palaro. Abay Efren Vlogs, Adonis. Akala ko nakamute. Anvance, Arlene Guache, Ate Che, Bernard Manuel, Betty Squadra, Charmaine, Ganggay, Inday Elsa, Jed Out, Jensig, Joris, Jensky, Jimmy Per, OFW Vlog, Kavargas, Langke, Manelia, Maris,
Maricel Sargento. Talapag ba to? Ayaw pala sa mga VIP. Miranda, Mutia Euphoria, Nela Quitazol, Ma'am OFW Grease, Queen Diosa, Star Channel, T-Light, Gulyanger, Zack Diary. Sino hindi natawag guys? Mag-ingay. Ano palaro natin Ma'am Alonga? Dito. Ito, palaro mo? Nasa attendance na po, ma'am. Dalawang 50 sa si Cheryl, anim na 50, isang 100, tapos play all, 7. Kung wala nang nagreklamo sa barangay, dito tayo sa 6 na 50 subscriber. Ako maglista, ma'am. Ha? Ako maglista. Sige. Okay, dito tayo sa 6 na 50 subscriber. Advance present na kayo dyan para madali. Okay, thank you, present. Anong payayero? Anong payayero? Okay, Jennifer Karumba. Okay. Okay natin. Jennifer Karumba, time present, 50 subscribers. Youngers, my private brother. Present, Mongol Youngers. Okay, pangatlo. Koya. Okay, my present. Wala pang may nag-present. Pang-apat. OFW. Okay, pang-lima. Tingnan natin. Nawala po yung ay, president. Ano lang? Malis ka mo yung sinasabi ko. Ma'am Gangay! Okay, sa anim na tinawag ko, type present, ano ko kayo, and 20 seconds. Timer. Na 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 na. Okay, andyan si Sir Junski. Ma'am Gangay, hindi pa nag-present. 10, 9, 8, 7. Ma'am Gulyangers, andyan. Ma'am Gangay, andyan ba? Okay, time! Wala na sila. So, ilan ang nag-present? Dalawa. So, kailangan natin ng 4. Wala si Ma'am Gangay? Wala si Ma'am Gangay? Okay, 4 ulit. Okay, shuffle. Okay, 4. Ma'am Grace, my present. Ma'am Grace, Zack Diary. Okay. Yan sa iba, ma'am. Andyan si Ma'am
Beth, andyan si Ma'am Jack. Yan. So, dalawa na Okay. lang. Ma'am Nelsa OFW, Star President. Andyan si Ma'am Nili, nag-ibay eh. Ma'am Nelly, isa na lang. Star President, Ma'am Nelly. Wala dito ba? Hindi naman dito eh. Ba't ang lumalabas wala dito? Dito, hindi na nanalo. Ay, nako, paulit-ulit na lang ba ito? Paulit-ulit na lang ba? Present! Yes, I'm here. Present. Present. Advance. Present. Okay, andyan si Advance, andyan si Ma'am Grace, andyan si Ma'am Beth. So, isa na lang. Hi, President. Andyan si Ma'am Miranda. Okay, andyan si Ma'am Miranda. So, kompleto na yung ating 6 na 50 subscribers. Dito tayo sa isang 100 subscribers. Congrats! For 100. Natawag. Ma'am Gunyangers, Star President. Andyan ba si Ma'am Gunyangers? Timer natin. For 20 seconds. Hindi ko na lang i-share. Okay guys, ibabayin muna natin yan yung link ni Ma'am Nelly sa bingo niya mamaya. Pwede kayong sumali. Patamsak mga guys. Huwag mag-type ng tamsak. Tamsak talaga. Yung like. Oh, wala. Andyan ba? Andyan si Ma'am Gulyangers. Nakahabol si Ma'am Gulyangers. Okay, dito tayo sa sharer. Nandyan si Ma'am Gulyangers. Dito tayo sa sharer. Dalawang sharer. Dalawang 50 subscribers. Kung nag-share ka, makukuha mo yung 50 subscribers. Okay, natin Ma'am Gulyangers. Wala to guys, wala. Wala. Ako, ano nag-share yan? Mag-ingay. Wala na ulit. Ba't nandito yung aking aking logo? Hindi ba si Ma'am Langke? Nag-share ba si Ma'am Langke? Okay, Ma'am Langke, nag-share ka ba? Check mo, Ma'am Elanga. Ako, Ma'am Gangay, limit na mo tayo halang. Ma'am Elanga, nag-share ka tong dalawang dalawang mga anakis mo? Si Ma'am Gangay at saka si Ma'am Langke? Share mo, Ma'am Elanga, ako nag-share. Bababa ko yung mga nanalo guys ha. Nag-share silang dalawa. Okay, congratulations. Nag-share daw sila. Dito naman tayo sa Play All. Sa Play All, i-play all lahat ng mga video. Meron tayo. Okay, sige. Pag wala ka mamaya, i-off ko na lang to. Wala na siya. Okay, ayan. Binaba ko yung mga nanalo ng 50 subscriber. So, sa ating sharer, ang nanalo si Ma'am Langke at saka si Ma'am Gangay.
At sa ating 100 subscribers, si Ma'am Golyangers. I can show you the world. Shiny shimmers. Okay, dito tayo sa Christina channel. Okay, dito tayo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Okay. Jen C, Jed Sang Out, Betty Squadra, Gwen Diosa, Jack Diary, Nutria Euphoria, 1, 2, 3, 4. So, kay Ma'am OFW Green. Ayan. Rap tarap papam pam. Ayan, ito naman kay Ma'am Zack. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Naku, wala talaga ako nasama sa playout. Ayoko po, bata pa po. Ayan, guys, ayan na. Tapos ng ating live. Kung hindi pa kayo pagod, pwede kayong humabol doon kay Maring Tila. 10 o'clock. At sa yun, asa na yung kay Maring Tilay. Ayan guys, congratulations sa mga nanalo. At maraming salamat sa inyong participation. Pwede kayong pumunta dito kay Maring Pilay. Ayan, link. Pinalapag ko yung link ni Maring Pilay. Pwede tayo exit dyan. Okay, maraming salamat. On behalf of Ma'am Ilongga's OFW Police, maraming salamat sa ating founder, Sir Don Pulis and Ma'am Ivy Clotario. Maraming salamat sa ating mga admins, Sir Bernard, Ate Che, Maring Tilay, Jency, Johnsky, Sir Abay, Advance, Cavargas, Ma'am Elsa, at yun lang. Sino pa? Ayun, maraming salamat at sa inyong lahat. Good night guys. Bye-bye. See you. Imbitahan ko kayo bukas sa aking live tomorrow 8 p.m. Bye-bye guys. Maraming salamat. Exit tayo doon kay Maring Tilay. Bye-bye. Asama yun ang bye-bye guys. Good night. Thank you then. Ma'am Miranda, thank you so much. Ma'am Gwen. Doon ka magingay, Ma'am Gwen, kay Ma'am Maring Tilay. Ma'am Gulyangers, maraming salamat. Sino pa andyan? Maraming salamat kay Ma'am Ganggay, kay Ma'am Langke. Ay, sino pa dyan? Si Sir Adonis, kanina, Ma'am Gulyangers, tapos na. Bye-bye guys! Mag-end na tayo guys. At wala na din si Ma'am Ilongga. It's too late to stop pretending. Bye-bye!